Bawat araw, tayo'y humaharap sa mga nangyayari sa lipunan. Mga pangyayari na nakakaapekto sa ating lahat. Mga pangyayari na kailangan tayong makialam. Kaya nabuo ang programang ito, Issue 101. Tumatalakay sa mga issue ng ating lipunan. Mga issue na dapat nating pakialaman. Mga issue na may malaking kaugnayan sa ating kapaligiran. At mga issue na may kaugnayan sa ating gobyerno. Issue 101. Narito ang inyong tagapagsalita. Issue 101. You're with Senior Simo. Senior Simo. Senior Simo. Issue 101. Luzon, Visayas at Mindanao. Buong bansa, buong Pilipinas, buong mundo na may Pilipino. Welcome sa isa na namang episode ng ating palatuntunan ng Issue 101. araw ngayon na Miyerkules, 6 ng Agosto, taong ng 2025. August 6, 2025. Today is holiday sa Cebu Province. At kasama na riyan ang Cebu City, component cities ng isla ng Cebu, mga kaisyo. Dahil nagdiriwang ng karawan ng the Grand Old Man of Cebu, si Sergio Osmeña Sr., mga kaisyo. Yes, Osmeña Day sa Cebu ngayon. Kaya't walang trabaho, walang pasok yung mga mag-aaral. Mamaya pa, mga kaisyo, dahil hating gabi pa kakapasok lang ng Miyerkules. Pero once again, welcome po dito sa ating palatuntunan. At kung sakasakaling kayo'y nandito, please subscribe, like at subscribe dito sa ating YouTube channel at ang notification bell sana all. Kung sakasakali, no, para kung magkaroon tayo ng live stream katulad nito, magkaroon kaagad kayo ng pagkakataon na makisali sa ating talakayan. At wag po din ninyong kalimutan, mayroon po tayong Facebook fan page na Senior Simon 101. Wag pong kalimutan na i-follow niyo po at i-like. Isama niyo na rin ang ating X account, TikTok at ang ating Instagram. Lahat ng mga yan, mga ka-issue, ay at Senior Simon 101. Tatalakayin natin sa episode na ito. Nagkaroon ng debate online si Atty. Ranny Randolf B. Libayan ng Batas Natin channel at si Kristan. Pag-usapan natin ang naturang debate, mga kaisyo. Dagdagan natin ng paglilinaw yung mga bahaging nakukulangan tayo. Yes, mayroon po kasing mga bahagi doon na hindi matatawag natin na hindi buo na nasagot ni Atty. Libayan. Ako ay doon kay Atty. Libayan, mga kaisyo, sa naturang debate kasi I am for the protection and integrity of the Supreme Court. Yes, mga kaisyo. So yan, mga kaesyo. At bago po ang lahat, huwag po kalimutan, no, na sumali sa ating group page. Ang pangalan ng ating group page ay mga kaesyo sa issue 101. Pwede nyong i-search o pwede nyong gamitin ang link dyan sa description box natin sa baba sa ating sabi ko na nga sa description box. Anyway, mga kaisyo, pisahan na po natin ang ating talakayan dito sa ating palatuntunan ng Issue 101. kasama po inyong lingkod na si Senior Simo. Senior Simo. Alright, mga ka-isyo. So ito, mga ka-isyo, dito tayo. Saan ba to? Okay. So kung mayroon mang nanonood sa atin dito, please paki-share ng video na to. Atin pong tinatalakay dito, mga ka-isyo, ang naging debate. Huling bahagi na pala to. So dito tayo. Kinuha ko lang yung mga bahagi, mga ka-isyo, na parang hindi nakukulangan kasi ako sa ibang sagot, lalo na doon sa bahaging pinag-usapan nila na dapat kaagad pag matanggap yung verified complaint na ini-endorso ng sino mang miyembro
ng House of Representatives mga ka-issue ay kaagad-agad, immediate, na ipasa doon sa speaker mga ka-issue. Ito mga ka-issue, ito po ang ibig kong sabihin sa inyo. Ito po ay House Rules mga ka-issue ng House of Representatives Rules of Procedure in Impeachment Proceedings. Sa kanila mismo to mga ka-issue. Tinalakay po natin itong bahagi ng mode of initiation of impeachment or itong initiating impeachment mga ka-issue sa previous episode natin doon sa Tambi ipaglalaban ni Tambi ang kabalbalan ng kanyang House of Representatives na may tatlong mode of initiation or initiating impeachment. Na itong tatlo, even yung verified complaint or resolution of impeachment filed by at least 1/3, yung pang-apat na naging na ginawa ng House of Representatives mga ka-issue, yung fourth impeachment complaint na pinirmahan ng sobra 200 na mga membro ng House of Representatives mga ka-issue. Ang ipinakita ko sa inyo kanina sa previous natin na episode is that all of these three modes of impeachment shall be initiated by the filing and subsequent referral to the Committee on Justice. Bakit importante ito? Kasi sarili nila itong patakaran na hindi nila sinunod mga ka-issue. Dahil ang kanilang argumento ay ito. Article 11, 1987 Constitution, Paragraph 4, na in case the verified complaint or resolution of impeachment is filed by at least 1/3 of all the members of the House, that is the third mode, the same shall constitute the articles of impeachment and trial by the Senate shall forthwith proceed. Ito ang kanilang pinangsangga. Now, kasi mga ka-issue, ito, panoorin muna natin yung video para maintindihan nyo kung ano ang gusto kong iparating sa inyo. Saan ba yun? Ito. Ano ba ang ibig sabihin ng immediately doon sa role ng Secretary General? Ulit sa mga ka-issue. Ulit. Ng... By the way, para sa kaalaman po ng lahat, kahit isa lang ang nanonood sa ngayon. Pero nevertheless, pag mapanood ito ng replay, ng mga replayer mga ka-issue, ay makukuha ninyo ang punto. Okay? So ulitin natin yung punto ni Atty. Libayan dito mga ka-issue. Nang immediately. Ano ba ang kasi bahagi na niya ito. So tinanong niya si Kristan kung ano, alam niya ba kung anong ibig sabihin ng immediately? Ibig sabihin ng immediately doon sa role ng Secretary General sa pag-transmit o pag-endorse niya sa Committee on Justice ng impeachment complaints. Right. Saan nakalagay yung immediately? Dito kasi mga ka-issue, parang hindi nasagot. Hindi talaga nasagot, no? Hindi na-address ni Atty. Libayan itong bahaging ito mga ka-issue na ni-raise ni Kristan. So kung may nakapanood man dito mga ka-issue sa video na to na fan ni Kristan, ito ipaliwanag ko sa inyo, itong bahagi kasi hindi ito nasagot, hindi ito nabigyan ng paliwanag ni Atty. Libayan mga ka-issue.
sa articles of impeachment. Sa Constitution yun, Article 11. Sa Constitution yon. Sa Constitution nakalagay nakalagay? diyan na dapat kapag merong complaint na pinasa, well, hindi ko kasi matandaan. Yan mga ka-issue ha. So the problem kasi dito ay tinalakay o tinanong ni Atty. Libayan ito si Kristan na alam niya ba ang kahulugan ng immediate na dapat agad-agad itong ipasa ang matanggap na endorsed, verified impeachment complaint kaagad-agad immediately doon sa speaker. So ang rason o excuse ni Atty. Libayan dito mga ka-issue ay hindi niya kapisado yung Article 11 ng konstitusyon. So ito mga ka-issue, para lang maklaro, no? Naniniwala naman ako na matatanggap ni Atty. Libayan kung sakasakaling i-correct natin yung kanyang bahagi dito kasi hindi naman niya natugunan. Hindi niya nabigyan ng paliwanag kaya iniba na lang nila yung bahagi mga ka-issue dahil hindi kabisado ni Atty. Libayan yung bahagi ng konstitusyon na nakasaad doon ang impeachment. Yung Article 11 mga ka-issue. Merong complaint na pinasa, well, hindi ko kasi matandaan yung exact na provision eh. Pero trust me on this one, sinabi dito na it must be transmitted or endorsed immediately to the Committee on Justice. Yeah. Okay, so ang problema kasi hindi kabisado si Atty. Libayan binasa ni Kristan mga ka-issue yung bahagi ng konstitusyon na yung kasi sinabi kasi ni Atty. Libayan na nakasaad doon sa konstitusyon. Oh. So if it's okay, I'll read it. Section 3, paragraph 2, nakalagay dito, a verified complaint for impeachment may be filed by any member of the House of Representatives or any citizen. Okay, section 3 paragraph 2 mga ka-issue. Ito yung kanyang ginamit. Hindi yan. Ito Constitution. Yan. Verified complaint. Yan ang binasa niya mga ka-issue. In which hindi nakalagay dito yung immediate. Dahil hindi kabisado o hindi matatandaan ni Atty. Libayan kung saan nakalagay yung immediate mga ka-issue. So parang nakulangan tayo, no? Parang matatawag nating sa bahaging ito failed si Atty. Libayan, no? I do hope na tatanggapin ni Atty. Libayan to mga ka-issue na hindi niya talagang nasagot ang bahaging ito mga ka-issue. Upon a resolution or endorsement by the member thereof, which shall be included in the order of business within 10 session days and referred to the proper committee within 3 session days thereafter. Then the committee, after hearing and by a majority vote of all its members, shall submit its report to the House within 60 session days from such referral, together with the corresponding resolution. The resolution shall be calendared for consideration by the House within 10 session days from receipt thereof. Wala dito nakalagay na immediately. So, yung akin lang, malinaw lang kasi dito na nakalagay that they have to do it within 10 session days. And if they do it within 10 session days, then they're compliant with the Constitution. Okay. Sige. Okay, sige. Pero meron 'yon. Doon na lang tayo doon sa alam mo, okay? Ito na lang. Okay. Kaya malaki ang ngiti ni Kristan dito, parang lamang ako sa iyo. Parang ganun, no? Parang feel ni Kristan natalo niya isang abogado. Laki ng ngiti ni Kristan dito mga ka-issue, no? Nawala pa ang kanyang mata dito. Pero ito Kristan. Kung may manunood man dito mga ka-issue. Ito, Kristan ito. Hindi nakalagay sa Constitution yung immediately. Pero dito sa House Rules, no, ito po yung House Rules.
rules of procedure in impeachment proceedings. Now, ang argumento kasi ng iba, pag magsasite tayo ng sariling rules ng House of Representatives is sino ba ang mas mataas? Yung House rules ba o yung Constitution? Of course, yung Constitution. Pero, pag mayroong kasi mayroong sariling patakaran na hindi naman diniklara ng natatanging tatawag ba na yung tagapagtaguyod ng batas? Is that right? Word, mga kaisyo nating mga Tagalog? Or interpreter or arbiter of the law or of the Constitution, mga kaisyo. Kung hindi diniklarang unconstitutional yung House rules na yan, mga kaisyo, so it only means that it had adhere to the Constitution. Hindi siya salungat sa Constitution, kundi sang-ayon siya. Kasi dito sa House rules na to, mga kaisyo, sa bahagi na kung saan sa Section 3, yung filing and referral of verified complaints. Sabi dito, a verified complaint for impeachment by a member of the House or by any citizen. Dalawang mode yun. Okay. Balikan ko muna ulit yung bahagi para mapaliwanag ko na mas maayos, lalo na kung hindi ninyo po napanood ang previous episode, ang sinundan po natin na live ng issue 101, mga ka-issue. Ipaliwanag ko muna ulit ang tatlong mode of initiating an impeachment. So ayon sa patakaran, rules po ito ng House of Representatives, may tatlong mode of initiating impeachment. Una, and this is in line with what is written in the Constitution, Article 11, Section 3, Section 2, Section 3, ulit ha, klaruhin lang natin. Section 3, Paragraph 2. Una, verified complaint for impeachment filed by any member of the House of Representatives. Okay, yun ang first mode. Pangalawang mode, verified complaint filed by any citizen upon a resolution of endorsement by any member. Okay, member of the House of Representatives. And the third mode is verified complaint or resolution of impeachment filed by at least 1/3 of all the members of the House. In conjunction to the 1987 Constitution, that is Article 11, Section 4. In case the verified complaint or resolution of impeachment is filed by at least 1/3 of all the members, this is the action taken by the House. Ito yung pang-apat na impeachment complaint. Okay? Ito yung pang-apat na impeachment complaint. So, base sa rules, mga ka-issue, na hindi namang diniklarang unconstitutional, itong impeachment filed by at least 1/3 of all the members of the House shall be referred to the Committee on Justice. Dapat ito ay i-refer muna sa Committee on Justice. Even though, sabi dito, sa paragraph 4, Section 3, Article 11 of the 1987 Constitution, na yung verified complaint or resolution of impeachment that is filed by at least 1/3 of all the members of the House, ito na yung magiging articles of impeachment.
Do hindi nakalagay dito na after mapaipasa ng 1/3 or masubmit o mapirmahan. Yan ang nangyari sa 4th impeachment complaint ng more than 1/3 or at least 1/3 of the members of the House of Representatives. Ay, hindi nakalagay dito yung dagdag na shall be referred to the House Committee on Justice. Sabi kasi dito, and trial by the Senate shall forthwith proceed. Now, yung dalawang mode, according to Section 3 of the House Rules on Impeachment, a verified complaint for impeachment by a member of the House or by any citizen upon a resolution of endorsement by any member thereof shall be filed with the office of the Secretary General, and here is the word, and immediately referred to the Speaker. Ito yung ginamit sa naging desisyon ng Korte Suprema, mga kaesyo. At ito yung sinabi, gustong i-imply, gustong ipaliwanag na hindi napaliwanag ni Atty. Libayan, itong salitang immediately. This is found in the rules of the House for the impeachment, in which hindi sinunod. So in other words, mga kaisyo, if you look at it on a wider perspective, mga kaisyo, on a wider perspective, on a bird's eye view, mismo ang kanilang patakaran sa House of Representatives ay hindi sinunod, mga kaisyo. Mismo ang kanilang sariling patakaran ay hindi nila sinunod. Yung 1/3 nga, dire-diretso, hindi ni-refer na sa Committee on Justice. Ito ay sinubmit na kaagad doon sa Senado. So, ipinakita ko lang sa inyo, mga kaisyo. Gusto kong, lalo na kung mayroong mga Christian audience, subscribers or fans ni Krista na maligaw sa ating munting channel, mga kaisyo. Ito yung gustong ipaabot ni Atty. Libayan. Hindi lang niya kabisado kasi, and I do believe he will accept this. This is not a criticism, but this is to fortify the argument of the Supreme on the argument on the side of the Supreme Court, mga kaisyo. Okay? Okay, so balik tayo, mga kaisyo, sa kanilang debate. Kasi iba yung sinasite mo eh. I'm sorry, hindi ko kasi kabisado yung citation na yun. Pero okay. Section 3 lang yung binasa mo. Hindi yung Section 3 yung inaano ko. Sabi dito sa comment section. Pero meron yun. Nandun sa decision yun eh. Page Okay, so dito tayo, mga kaisyo. Talon tayo sa ibang bahagi. I think this is also the one representatives I want us to discuss also. and the Senate can defy the Constitution. They cannot defy the Constitution, but the Okay, Supreme Court none, is not the none. Constitution. They are merely interpreting the Constitution, and in this case nga, nagkaroon sila ng pagkakamali at overreach when it comes to their interpretation because lumalabas. Okay, ito mga kaisyo, I want to criticize. Gusto kong punahin itong sinasabi dito ni Kristan, mga kaisyo, itong bahagi. Atras lang natin, mga kaisyo, ng Or the Congress disregard the ruling. The way I see it, they can. It will cause a constitutional crisis. And kasi ang tanong kasi dito, mga kaisyo, pwede bang hindi sundin ng Senado at House of Representatives, mga kaisyo, or ng Kongreso in general yung naging
desisyon ng Korte Suprema, mga kaisyo. Within their right to do so, it is written in the Constitution because nga it's arguable kung may nagkaroon ng grave abuse of discretion or wala. So okay, narinig ko na naman kasi yung I believe eh. Yun kasi ang problema eh. Sometimes of course, Then change it. Forget I believe. anong That's what I ipapalit read. mo doon? Yun ang I nabasa know. ko. Ano na Sure, lang, ito why not? kasi okay, sabi mo they can defy it, Mm. di ba? They can defy it. I said it's arguable. It's arguable. Okay. Yes. So ngayon, yung sinasabi mo na explanation mo, meron ka bang legal basis diyan? Yes, actually, it's in the Constitution. Anong sabi? Hindi, yung defiance sa defiance nasa constitution Hindi ba na defiance, you can hindi defy defiance, the Supreme Court decisions? Ganon? When it forms part No, of the law of the land? ano lang, accountability of officers, section 11, article 11, yun lang. So, hindi. Nasa section 11 yung pwedeng i-defy. The yung- House of Representatives shall have exclusive power to No. initiate all Ang cases of tanong ko kasi impeachment. yung kasi di ba ang tanong ko nung umpisa, yung pwede ba nilang i-defy yung Supreme Court decision? Sabi mo, oo. Sabi ko, ano yung basis mo? Yeah. Ano yung basis Okay, mo? because they have the power to initiate all cases of impeachment according to the Constitution, and they have internal rules that has to be respected by the co-equal branch of They have internal rules that shall be respected, mga kaisyo. Pero sila mismo sa House of Representatives hindi nila nirespeto ang kanilang sariling house rules. Pinakita ko sa inyo kanina, mga kaisyo. Sila mismo sa House of Representatives hindi sinunod ang kanilang sariling house rules. So paano natin pagkatiwalaan ang House of Representatives na sila mismo binabuhay nila, mga kaisyo, ang kanilang house rules? Hindi nila sinunod yung kanilang sariling house rules. government, which is the judicial body, di ba? Co-equal yan eh. So, ang nangyari dito kasi, by the Supreme Court making a ruling where there was no grave abuse of discretion, na they did a no judicial overreach. Okay. Let me explain that part, mga kaisyo. Okay? Let me discuss that portion. Itong sinabi ni Christian. Kasi it's all about the Constitution and it's about the separation of power. Okay. Dito tayo sa article judiciary. Okay. Saan ba yun? Articles 8. Yung judiciary. Judicial Department. Ito. Makinig lang kayo ng mabuti, mga kaisyo. Sabi dito, Article 8, Section 1, the judicial power shall be vested in one Supreme Court, and in such lower courts as may be established by law. Judicial power shall be vested in one. Judicial power. Anong ibig sabihin ng judicial power? Mag-google tayo para mas madali. Anong ibig sabihin ng judicial power? Judicial power. ChatGPT. Tanungin natin si ChatGPT. What does judicial power mean? Judicial power. Ito dito tayo, pasagutin na lang natin si AI, mga ka-issue. Sabi dito, judicial power is the authority. Saan ba yun? Judicial power is the authority given to courts and judges. Ano itong mga judicial power? Interpret and apply the law. So courts decide what laws mean and how they apply to specific situations. Judicial power, resolve disputes. Judges settle conflicts between individuals, organizations, or governments. Review laws and government actions. Ano to? Pag magpasa ng batas ang Kongreso at mayroong magpetisyon for certiorari or review, mga kaisyo, sa mga batas na ipinasak, katulad noong batas sa Anti-Terror Act,
mayroong magpetisyon doon, dapat dinggin ng Supreme Court at ito'y titingnan, i-determine ng Supreme Court whether it is constitutional or not. In short, judicial power is the power to make legal decisions and judgments. It's one of the three main branches of government. Okay. Reviews laws. In this case, mga kaisyo, nagsampa ng petisyon ang side ni Vice President Sara Duterte, kaya't dalawa yung petisyon, mga kaisyo, dalawa yung GR number. Nagsampa para tingnan ng Korte Suprema kung ito bang ginagawa ng House of Representatives ng pagpasa ng Articles of Impeachment ay sang-ayon ba sa saligang batas. Yung pagpasa ng Articles of Impeachment ay sang-ayon ba sa saligang batas? Yan ang naging petisyon. And the only branch of government that has the power to do that is the Supreme Court or is the judiciary or judicial department. Hindi pwede na itong mga congressman, na itong mga dilawan ang siyang mag-i-interpret ng batas. Itong mga anti-Duterte, itong mga pro-impeachment. Hindi pwede na sila ang mag-interpret ng batas. Because the only department or branch of government that has the power to do that is ang Supreme Court. Ay ang Supreme Court. Balikan natin ang debate ni na Atty. Libayan. In reality, if you think about it, because of that, that's why I'm saying it's arguable. Kasi kung nagkaroon ng judicial overreach, then hindi kailangan sundan yan ng Kongreso. And it's happened in previous impeachments. Okay, sige. Okay, judicial overreach is a legal term, di ba? So, sinong pwedeng magsalita o makapagsabi na it is a judicial overreach? Ang Kongreso? Hindi naman sila interpret ng batas. Hindi sila ang tagapag-interpret ng konstitusyon. The only, again, ulitin ko to mga kaisyo, the only branch of government that has the authority to do that is the judiciary or the judicial department. So kung ganito, sinabi mo nga, di ba, na, magtatanong muna ulit ako sa'yo, sino ba magsasabi na unconstitutional lang isang bagay? Kung Supreme Court? Supreme Court, okay. So sinabi ng Supreme Court na unconstitutional yan. So ibig mo bang sabihin, the House of Representatives and the Senate can defy the Constitution? They cannot defy the Constitution, but Okay, the Supreme Court is not the Constitution. They are merely interpreting the Constitution, and in Mali ito dito si Kristan. Dahil even though the Supreme Court interprets the Constitution, but they are the only government agency or institution that has the power to do that, Mr. Kristan. Sila lang ang natatanging ahensya o institusyon ng pamahalaan na siyang gagawa ng interpretasyon ng batas. Hindi ang Kongreso, hindi ang Executive Department. Sila lang. So you cannot say that their interpretation is wrong. You cannot say na ang interpretasyon ng Supreme Court
ng kataas-taasang hukuman ay mali. Dahil sila lang ang natatanging makapagsabi na kung ang isang batas o isang interpretasyon ng batas ay tama o mali. Nakuha mo yan, Kristan? In this case nga, nagkaroon sila ng pagkakamali at overreach when it comes to their interpretation because lumalabas dito. Kasi kung ako ang kadebate ni Kristan, mga kaesyo, tatanungin ko siya, sino ang mag-determine kung may overreach ba ang Supreme Court o may judicial overreach bang nangyari? Sino makapagsabi? Ang Executive Department? Who are they? They are Executive Department. They only have to execute the law. Execute what is interpreted of the law through the Supreme Court. Yung Legislative Department, ano lang ang kanilang kapangyarihan? To make laws. Gagawa ng batas. Is parang nagkaroon nga ng amendments to the Constitution, especially with the pages on due process. Ngumingiti na dito si Atty. Libayan kasi parang basura ang lusot ni Kristan dito, mga kaesyo, no? Ang kanyang reasoning is very shallow. Tulat ako na sinasabi nila Wait, kailangan sige. may evidence kasama sa impeachment complaint. Wala naman nakalagay sa section sa Article 11 yan eh. Ano Kailangan bang may sinasabi mong evidence kasi na part of due process? na sinabi ng Supreme Court na irony, this is the irony. Pag tinignan mo yung kanilang ruling inaamin nila na hindi nakalagay sa Constitution sa Article 11 na kailangan maglagay ng ebidensya kasama sa impeachment complaint. Lagay ng ebidensya. Pero yung evidence requirement, mga kaesyo, is nandun sa House Rules. Dito, mga kaesyo. Balikan natin yung House Rules. Committee Proceedings. Determination of Sufficiency in Form, Section 4. Ang gagawa nito, mga ka-issue, is yung Committee on Justice. Section 5, Determination of Sufficiency in Substance. Section 6, Notice to Respondents and Time to Plead. Part of due process to, mga ka-issue. And then, Section 7, Submission of evidence and memoranda. Bahagi yan ng House of Representatives on impeachment. Rules on impeachment. So, anong ibig sabihin? Nandyan ang ebidensya. Nandyan sa proseso ng House of Representatives, proseso, patakaran ng House of Representatives, mga ka-issue on impeachment, itong submission of evidence. Wala doon sa Constitution. Natural naman, no? Na wala doon sa Constitution because the Constitution should not be specific. Yan kasi ang prinsipyo ng Constitution, yung ang paggawa ng Constitution dapat hindi flexible siya, na kung gusto mong magdagdag o gumawa ng batas, na dapat yung takbo ng pamamahala, mga kaisyo, is flexible, no? That it can easily respond to what is in demand, mga kaisyo. Let me state an example. 'Di ba issue sa Constitution na i-amend yung economic provision, yung pahintulutan na ang mga dayuhan na may-ari ng mga properties. Kasi ngayon hindi pwede, kasi mga kaisyo, businesses they only have to own 40% ng mga negosyo. Na gusto i-amend. Na why does that have to be amended that way? Kasi nakalagay sa batas specifically na ito lang porsyento ang pwedeng ipagmamay-ari ng dayuhan specifically. That is why marami ang nagsuggest na i-amend yung
yung economic provision. No. Nakuha niyo ba po ang ibig kong sabihin, mga kaisyo? Ha? Tuloy natin. Namin nila yun na hindi kailangan. Hindi, pero- And then, okay, sige. then they contradicted themselves by, after saying that, by saying naman na, pero sinasabi namin na ilagay nyo dapat yung evidence, kailangan bigyan ng due process. Pero hindi na nakalagay. Malito mga kaisyo. Gumagawa ng kwento dito si Kristan. So Yun what I yung mean by- punto kasi they're- doon. Kasi- they're making additional requirements that weren't there. You're stuck with the section that you've been reading from the very beginning. No, Hindi because our constitution is not only section yung section na binabasa mo. Sorry, I did not Article 11. memorize yung I did not memorize yung Section citation ko. 11, Okay? It's not Article limited to 11. that. Kaya nga ano ba ang sinabi ng Supreme Court? Unconstitutional ba because of violation of that? O unconstitutional because of lack of due process and inaction and dismissal and adjournment of the Congress, 'di ba? Yun naman ang sinabi nilang unconstitutional eh. Yes. Hindi naman yung binabanggit nyo lagi at paulit-ulit kayo dyan sa Section 3 na yan, Article 11, section, tama ba? Yeah. Yan Section kayo 3. paulit-ulit na bumabalik. Ay, Pero hindi naman yan yung dahilan ng Supreme Court kung bakit nila dineclare na unconstitutional yung impeachment kay Vp-Sara Duterte. Pero attorney, the whole discussion we have here is the impeachment. The Yes. impeachment is covered completely by Article 11. Yes. So we have to look at Article 11 and include that as a major part of our discussion. Actually, mga Because kaisyo, no, nakalagay- dito kasi sa debate, kay Kristan, ang bahagi niya is the impeachment. Pero dapat they dwell on the constitutionality of the proceedings. Kasi ito po ang binigyan kasi ng desisyon ng Korte Suprema, yung constitutionality ng proceedings, pagpasa ng articles of impeachment. If they dwell on the debate on that specific topic na doon sa pagka-constitutional ng articles of impeachment, itong si Kristan ay talagang maliwanagan talaga, mga kaisyo, na dapat kasi sundin ng House of Representatives ang kanilang sariling patakaran una. Kasi nakalagay doon, mga kaisyo, kung ano ang limitation, ano ang kailangan, ano ang steps, ano ang dapat gawin, based mismo sa kanilang sariling patakaran na hindi naman nila sinunod. Pinaliwanag ko na sa inyo yan kanina. Hindi nila sinunod. Ipinakita ko na sa inyo kanina yung kanilang mga modes. Pagkatapos anong mangyari pag kahit yung 1/3 House actions ang kanilang gagamitin, mga kaisyo, dapat dadaan muna ito sa Committee on Justice, na hindi nangyari, mga kaisyo. Dito tayo, panghuli na to. Ulit kayo dyan sa Section 3 na yan, Article. Okay. Sinabi Ano niya, in action because ultimately it was archived. Pag na-archive ba ang Ito, mga kaisyo, yung initiate. kaso, gagalaw ba ito? Yes Hindi. or no? Hindi. May No. in action ba Right. o wala? Wala, dahil may 4th impeachment complaint na transmit sa Senado. Yung fourth Tama ba, mali? impeachment, sorry, Tama ba yun, mali? sandali. Yung fourth impeachment complaint, kasali ba yung doon sa fourth impeachment complaint, yung naunang 3 impeachment complaint? Hindi ko alam. Maybe Hindi not. mo alam. Ngayon, gumalaw. Does it matter? Okay, syempre, it Does it matters. matter? Gumalaw ba yung fourth impeachment complaint? Yes. Gumalaw ba Na-transmit yung sa Senado? 3 impeachment complaint na na-archive? Hindi, dahil pag Tapos. gumalaw yun, labag yan sa konstitusyon. Tapos, di ba? Kasi nga, Tama, di ba? kayo ang mali. Kasi kayo ang gumagawa ng sarili nyong Interpretation. interpretation. Hindi kayo abogado. Daig nyo pa yung Hindi 13-0. interpretation yun eh. Tapos, hindi, Constitution ganito dapat yun yung eh. decision. What's your Teka, basis? guys. Okay. Diyan na, mga kaisyo. Okay, kasi that portion, mga kaisyo, is ibahagi ko sa inyo yung desisyon ng Korte Suprema tungkol dyan sa nangyaring archival, no? If that is the correct term. Archival, mga kaisyo. Saan ba yun? Ito. Archival ng 3 naunang impeachment complaint. Okay, dito tayo sa bahagi na kung saan tinalakay, saan ba yun? Yung anong nangyari, no? Ito. Sa the case tayo, page ba to? Nasa taas yung page number. Okay, page 6, the case. Okay, before this court are petitions for certiorari and prohibition under Rule 65 of the Rules of Court
assailing the constitutionality of the fourth impeachment. Okay. Ito kasi ang tinanong o pinitisyon, no, ng side ni Vice President Sara Duterte. Okay? Before this court are petitions for certiorari and prohibition under Rule 65 of the Rules of Court assailing the constitutionality of the fourth impeachment complaint filed against Vice President Sara Duterte, citing a violation of the one-year bar rule. So ito mga kaisyo, ito yung pinaglilibatihan ni na Atty. Libayan at Kristan. Ito yung bahagi na yon. Under the Constitution, the petitions also challenge the impeachment complaint as having violated due process of law and the requirement for speedy disposition of cases. Kasi yung immediate, kanina tinalakay ko yung salitang immediate kanina na hindi natugunan ni Atty. Libayan at ipinaliwanag ko sa inyo mga kaisyo para mas maintindihan natin kahit na yung mga Kristan fans dyan. Ito mga kaisyo, I will just skip portion. Hindi ko na lang babasahin yung detalye pero ito yung historical background, yung timeline. On December 2, mayroong nag-file ng impeachment complaint. Ito yung Teresita Quintos Deles, sina Father Flaviano Villanueva, and Gary Alejano, among others. Now, this one filed an impeachment complaint against Vice President Duterte. Sandali lang mga kaisyo, naglobat ang aking monitor. Sadali lang ha, sadali lang. Kasi naglobat mga kaisyo. Baka mamatay tayo. mamatay tayo. Okay. Pinatay ko lang yung monitor natin para makapagpatuloy pa rin tayo. Okay. Ito ha. The first impeachment complaint. Okay. This is the first impeachment complaint. December 2. Take note of this. Was endorsed by Percival Sindanya, Akbayan. So, in-endorse to first. On December 4, another group. Okay? Ito yung pinangunahan ng Bagong Alyansa Makabayan. Second complaint to. At ang nag-endorso nito ay sina Franz Castro. Okay? ACT Teachers, Arlene Brosas, yung Kamatayan Black. Si Raulo Manuel. At ang pangatlo, on December 19, Coalition of Religious Group or Religious Workers, Lawyers, and Civil Society led by Father Antonio Libayo. At ang nag-endorso nito is Representative Gabriel Bordado Jr. of the 3rd District of Camarines Sur and Representative Lex Anthony Chris Colada of Aambis Owa Party List. Okay, ito. The 3 impeachment complaints were filed pursuant to Article 11, Section 3, 2. Yung ipinakita natin kanina mga kaisyo, ito. Section 11. Section 12 na pala to. Section 11. 3. Yan. Ito mga kaisyo kanina. So, anong nangyari? Okay. These provisions allow private citizens upon resolution or endorsement by any member of the House to file. Okay. Tinalakay na natin ito kanina. Despite the filing of the 3 impeachment complaints, the House of Representatives did not act on them nor refer to the Speaker of the House. Kanina pinikita ko kung anong dapat mangyari mga kaisyo base sa House rules nila. Anong mangyari? Dapat itong mga complaints na to immediately after receipt, after the endorsement mga kaisyo, should be submitted to, saan ba yun? Ito. Submitted or after endorsement by any member, be filed with the Office of the Secretary General and immediately referred to the Speaker.
Pero anong ginawa mga kaisyo base dito sa nakuhang impormasyon ng Korte Suprema? Inupuan lang to. Did not act on them nor refer to the Speaker of the House until February 5, 2025. When Secretary General Regional Velasco transmitted them to Speaker Ferdinand Martin Romualdez just within 10 session days. Yun ang kanilang palusot. Yun ang kanilang palusot mga kaisyo. Na submit ito, na transmit ito kay Speaker. Speaker Tambaloslos. Under Article 11, Section 3.2 of the Constitution, the verified complaint for impeachment should be included in the order of business within 10 session days from receipt and immediately referred to the House Committee on Justice within 3 session days, which did not happen because inupuan. Walang nangyaring referral to the House Committee on Justice. Nakuha niyo mga kaisyo? Please, paki-chat nga kung may nanonood sa atin dito. On the same day, ito, during the Congress' third and final regular session, the member of the House were reportedly summoned to Romualdez Hall for a caucus, allegedly without being informed of its purpose or agenda. During said caucus, members of the House filed another impeachment. Ito yung pang-apat. No? Fourth impeachment complaint pursuant to Article 11, Section 3.4. So ito na yung 1/3. As implemented by the House Rules on Impeachment Rules Section 2C. This provision allowed the filing of verified impeachment of complaint by at least 1/3 of all the members of the House. Thereafter, the verified complaint shall constitute the articles of impeachment and trial by the Senate shall forthwith proceed. That is in the Constitution, Article 11, Section 3.4. Okay. At 4:47 p.m., February 5, House Secretary Velasco transmitted the articles of impeachment to the Senate even without a plenary vote. Hindi pinag-usapan doon sa plenaryo mga ka-issue ang naging pang-apat na articles of impeachment. Nakuha nyo po ang message natin mga ka-issue kung anong mga nilabag nitong House of Representatives mga ka-issue tungkol sa kanilang articles of impeachment na diniklarang unconstitutional ng Korte Suprema. Nakuha niyo yung mga ka-issue? Walang plenary vote. Hindi nga dumaan sa Committee on Justice base sa House Rules nila mismo mga ka-issue. Kaya tinawag yung ni-railroad yung pang-apat na articles of yung pang-apat na impeachment complaint. Ang inaantok na ako mga ka-issue. Maraming salamat sa debate ni na Kristan at Atty. Libayan. Na kinuha lang po natin yung kanilang debate, atin pong pinaliwanag sa inyo, atin pong pinalawak para mas lalo po nating maintindihan at ipinakita ko po sa inyo ang mga citation, yung mga batas mga ka-issue, yung letra ng mga batas na may kaugnayan doon sa kanilang pinag-uusapan. So parang inaantok na po ako mga ka-issue. It's already 1:24 in the early morning on this Wednesday morning, August 6, 2025. Holiday po sa Cebu ngayong araw na to mga ka-issue. Dahil it's Osmeña Day. So kung mayroon pang nanonood sa atin dito, marami po salamat sa inyong pagtutunganga. Sa inyong panood dito sa ating live stream mga ka-issue. So masyadong mahaba na ang ating episode ngayon. This is one of a kind episode. So ito po muna ang inyong lingkod na si Senior Simon. Paalam mo na ako. Sa susunod natin na episode mga ka-issue, atin pong talakayin yung interview
mismo ni Atty. Francisco yung naging jurisprudence ng Francisco mga kaisyo na ni-refer dito sa argumento ng House of Representatives. So kaya dyan na po muna mga kaisyo kasi parang mabigat na yung mga mata ko. Ito po ang inyong lingkod na si Senior Simon. pansamantala po munang mamaalam para sa palatuntunan. Issue 101. Tandaan, mas lamang ang may alam. Bye-bye. At yan ang Issue 101. Ang hilin natin sa mga kinauukulan ay umaksyon. Hanggang sa susunod, maraming salamat sa inyong pagsubaybay.